ng banana bread with almonds, raisins, and chocolate chips. So, let's get started. Kailangan natin ng buttermilk. So, gagawin muna natin yun. Magiging ganito yung itsura niya. Ay parang parang panis. Parang panis. Pero buttermilk siya. Parang panis siya na gatas. Ayan. Yan yung kailangan natin. Buttermilk. So, let's get started. Maglagay natin dito sa bowl 2 eggs. Nag-gloves ako kasi color yung kamay ko. 2 eggs, yung buttermilk, oil, 1/2 cup oil, 1/2 cup pala yung yung buttermilk. Nalagay ko naman sa description yung recipe. Tapos, i-beat lang natin. Mix lang. Mash tayo ng bananas. We need 1 cup. So, mga mga maybe 3 to 5 pieces. Ito pala yung gamitin yung klase ng banana kasi mas masarap to. Ano ba tawag dito sa sa Tagalog? Basta yung kulay green. Mas masarap kasi ito eh. Tsaka mas mura. Mahal kasi yung lakatan. Mahal yun. Three pieces na ganong kalalaking bananas. And lalagay na natin. And then we add sugar. 1/2 cup ng brown sugar. Tapos 3/4 cup ng white sugar. Lalagay tayo ng vanilla para mabango. Mix. One and 1/2 cup ng all-purpose flour. 1 teaspoon na baking soda. 1/4 teaspoon kung ginagamit ko kasi kaya 4 yung ilalagay ko. Ayan, 1 teaspoon. 1, 2 and a half baking powder. Mix lang natin. Ito na ang ating banana bread. Yan, haluin lang natin kasi yung mixer hindi naaabot dun sa baba. Yan, mix lang natin ganyan. Tapos ilalagay na natin sa loaf pan. Nilagyan ko ng parchment paper para hindi dumikit.
Lagyan natin ng raisin. Pwede nyo sa ng raisins para may raisins sa loob niya. Gusto nyo lang. Yan. Gusto nyo raisins. Lagyan din po natin ng almond para masosyal. Almond nuts. Ayan. Para maging social yung ating banana bread. Ano ba? Ayan. Ready na po siyang i-bake. I-bake po natin siya ng 45 to 1 hour. For about 45 minutes.